Good morning! Welcome back to my channel. Ang ibablog ko ngayon ay mag-unboxing ako sa binili kong power bank sa Lazada, guys. Ang ganda niya. Tingnan natin ang loob, guys. Binili ko ito ng 421 kasi para pag mag-alis ako hindi na ako mag-worry na malubat. Maganda siya. Kaya tika ha. Ito yun siya, guys. Power bank. Polymer. Nasa 80 mAh siya. Sana totoo. Para matagal siyang malubat. Pang isang araw kang maglakad, hindi ka mag-worried. Ito yan siya, guys. Ang ganda. Mayroong manual. Instruction. Tapos, ito yung USB cord niya. Ayan siya, guys. I-charge ko muna. Ang class tingnan niya parang cellphone din, 'di ba? Kaya i-try ko muna i-charge. Ang ganda niya, guys. Naka-charge na ng 63%. Ang ganda niya, oh, mayroon pa siyang light. Oh, pwede mo siya pang pag madilim. Happy sa nabili ko. Charge ko pa mula full muna. Yan, guys, 93% na tina-charge ko. Ipo-fully charge ko muna siya. Fully charge na siya. Ang cute-cute ng power bank ko, parang cellphone. I love it. Ayan, tina-charge ko na. Tina-charge ko na siya sa cellphone ko. Ang cute-cute. Ito, after kong mag-charge na cellphone, na fully charge ng isang cellphone ko, may life pa na 64. Guys, hanggang dito na lang ang video ko na to. Thank you for watching. See you in my next upload. Bye-bye.